Grabe naman yung hugot na yan, Chong. Parang bubun lang. Kung ayaw mo, magbubuon ka. Kung gusto mo masayang buhay, Parang dapat, wag yung isa. parang may pinapatamaan ka, Chong, ha? Hindi. Kung toxic na yung relasyon nyo, dapat yan, mag-giveaway yung isa. Giveaway na para everybody happy. Kasi alam mo kasi, nagsasama kayo, tapos, toxic na relasyon nyo, parang miskita lang yan. Di, Chong, yung sinasabi ko, yung pagbabike natin, yung pag-ibig. Yun nga, ang pag-ibig, yun tulad ko sa pagbabike. Kasi yung pagbabike, kahit anong malayo yan, basta dahan-dahan lang, mararating mo yan. Kaya yung pag-ibig, basta mahal mo yung tao, kahit mahirap, paglaban mo. Ganun yung pagbabike. Ang pag-ibig yan, oh. Yawa!